tayo ng pasok last week. So, hindi na natin siya mahahabol. So, I've decided na isend na lang sa inyo kasabay nung ibang mga lectures yung pinag-aralan during the Wednesday class last week. So, now, ang i-discuss ko ay para sa week na ito. Okay? Okay ba yon? Tapos, I want you to jot down notes because basta mag-jot down notes kayo, okay? And I hope na alaala nyo pa yung mga past lessons natin nung mga nakaraan. Natigil ang internet ko, bakit ngayon? Hello? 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 Naririnig niyo pa ako? Okay, good. Sige. Parang medyo nagbabagal siya. Okay. So, for now, we are going to discuss the fourth component of structures of globalization. Di ba, we have the global economy, the market integration, the global interstate system, and the global governance. So yung isa-send ko sa inyo ay ang market integration at saka ang global interstate system. Okay? So now we are going to talk about the contemporary global governance. So pag sinabi natin na governance, ito po ay yung gobyerno na umiiral sa isang state o sa isang bansa. Ayan. So kung dito sa Pilipinas, ang umiiral na gobyerno sa atin ay democratic, right? Kung saan ang power ay nagmumula sa mga tao. Okay? So global governance or world governance is a product of neoliberal paradigm shifts in international political and economic relations. It is a movement towards political integration of transnational actors aimed at negotiating responses to problems that affect more than one state or region. Ayan. So pag sinabi daw na global governance, ito yung mga political issues na nangyayari sa ekonomiya, or ito yung mga pwedeng kung paano pamahalaan ng isang gobyerno, ang isang state or ang isang bansa. Ayan. So napakarami, pwedeng iba't iba yan. So dito sa atin, dahil tayo ay demokratiko, so madaming mga sangay ng mga government. Merong barangay, merong LGU, merong mga different organizations kung saan nagmumula yung power ng pamamahala ng isang bansa or ng isang lugar, ng isang community. But now we are going to talk about globally. So, global governance is a tool to identify solutions to problems created by neoliberal globalization. Ayan. So global governance is a tool. Ibig sabihin, siya daw ay isang instrumento na ginagamit para makapagsolusyon ng isang problema. So syempre, sa isang state, sa isang country, hindi naman nawawala ang problema, diga? Like dito sa atin, sa ngayon, ano ba ang pinoproblema ng buong mundo, di ba? Yung pandemic, na tinatawag natin. So, yun ang, mula nung ipinanganak ko hanggang ngayon, ay ngayon pa lang ako nakaranas ng ganito na yung problema talaga is worldwide. So, lahat ng bansa ay namroblema sa pandemic na ito. So, sabi nila, ang governance daw or ang gobyerno ay isang tool or isang organization na makatutulong para masolusyonan ng mga problema ito, which is very true naman. So iset aside muna natin ang kanilang pangungurap, yung mga masamang mga ginagawa nila. Pero yung mga tao na nakaupo sa gobyerno, they are the ones who are guiding us. Sila yung nagbibigay ng mga proseso, sila nagbibigay ng batas, yung mga practices na kailangan nating gawin, or mga bagay na dapat nating gawin, mga nagbibigay paalala, reminders, lalo na ngayon sa mga panahon ngayon. So sila yung namamahala or sila yung nangunguna, sila ang
namumuno sa atin. So syempre, it is their responsibility talaga to do that. Kasi bilang isang gobyerno or umiiral na government sa isang state, ay responsibilidad nila na pangalagaan ang kanilang nasasakupan. Okay? So maliwanag po ang global governance kung ano. Opo, ma'am. Ayan. Okay. So magja-jot down notes ha. Para walang sisihan. Wala daw sisihan. Okay. So global governance can be thus understood as the sum of laws, norms, policies, and institutions that define, constitute, and mediate trans-border relations between states, cultures, citizens, intergovernmental and non-governmental organizations, and the market. Yan. So global governance daw, ito yung pangkalahatang mga batas, mga norms, mga polisiya ng mga institusyon na nagbibigay proseso sa atin, nagbibigay paalala para sa atin, sa state, sa culture, sa mga tao, sa intergovernmental and non-governmental organizations, so sila yung nangunguna sa ganyan. So it embraces the totality of institutions, policies, rules, practices, norms, procedures, and initiatives by which states and citizens try to bring more predictability and stability in order to their responses to transnational challenges such as climate change and environmental degradation, nuclear proliferation, and terrorism, which go beyond the capacity of a single state to solve. Ayan. So yung palang mga climate change, so mga ilan sa mga challenges na pwedeng kaharapin ng ating state yan. Yung mga climate change, mga pollution sa environment, mga terorista, mga terrorist attacks, yung mga basta-basta nilang sasabog. So yan yung mga bagay na kinakaharap ng gobyerno natin, ng ating governance, pagdating sa paghahawak sa mga states. So hindi talaga nawawala yung mga problemang yan. And much more pa na may pag-uusapan pa tayo later on. Okay, so global governance is viewed as the sum of governance processes operating in the absence of world government. Both the international organizations, yung international organizations or IOs, and the United Nations or UN, kung inyong naririnig, being the only universal membership and general purpose international organization, are essential to the understanding of contemporary global governance. Yan. So, meron tayong mga tinatawag na international organizations. So, itong mga international organizations na ito ay binubuo ng mga bansa kung saan sila yung nagkakatulungan, sila yung gumagawa ng mga iba't ibang programa para sa mga bansa. So sila yung mga nagkakaisang bansa. And United Nations, as you may hear it, kung saan nyo naririnig, pag sinabi nating United Nations, ito ay kinabibilangan ng mga nagkakaisang bansa. Ayan. So kung saan nga kapag may oras ng pangangailangan, problema, o may kailangan solusyonan, sila yung nagmi-meeting, sila yung gumagawa ng paraan para matulungan ang bawat isang bansa. Yan. So yun yung tinatawag natin na United Nations. So there are actually two types of international organization. So under ng international organization, so may internal organization, may dalawang types. Okay? So we have the universal membership and the limited membership. So ang kasama sa universal membership ay ang UN, or which is the United Nations, the Bretton Woods institutions, and the World Trade Organization. So ito'y ilan lamang sa mga organization kung saan maaaring maging miyembro ang kung sino mang bansa. Yan yung tinatawag natin sa universal membership. Pag sinabi naman po natin na limited membership, this includes naman the European Union or the EU and the North Atlantic Treaty Organization or NATO.
So pag sinabi po natin na limited membership, ito naman ay kinabibilangan lamang ng mga limited countries na pwedeng sumali sa mga organization na yun. Okay? So maaaring pipiliin lang nila or merong mga qualifications or kailangan ang bansa mo na naabot na yung ganitong estado para maging miyembro ka ng ganito. So may mga ganyan sila. So those are the two types of international government. Again, the limited membership and the universal membership. All right? Okay. So now, moving on, kanina binanggit ko yung tungkol sa United Nations. So ano ba ang roles and function ng United Nations? Kasi sabi, sa global governance daw, sa contemporary global governance, ito daw ay nagbibigay ng napakahalagang role. Okay? Meron daw function ang United Nations. So as an intergovernmental organization, the United Nations is tasked to promote international cooperation and to create and maintain international order. Ayan. So yun ang kanyang isa lang sa mga function. So mag-cooperate ang bawat miyembro or member ng UN and at the same time magkaroon ng international order. So ibig sabihin, kailangan palaging nasa sa ayos. Kailangan yung mga nasa United Nations laging bati-bati. Dahil pag hindi nagbati-bati ang mga yan, baka may gera tayo, diga? So yon. So kailangan mapanatili yung peace and order within the members of the UN. So it is the largest and most familiar, most internationally represented, and most powerful intergovernmental organization in the world. Ayan. So siya daw ay itinuturing na isang most powerful intergovernmental organization. Kasi nga, ang daming mga bansa nakasama dyan sa UN. And advantage talaga na ikaw ay makasama dyan dahil maaring pagdating ng kailangan mo ng tulong, nandyan ang mga bansang yan. Sila yung mga nangungunang bansa na tutulong sa'yo. Okay? So the United Nations in the world of politics has the roles of preventing and managing conflicts. Yan. Isa yan. Regulating armaments, championing human rights and international humanitarian law. So napakahalaga sa kanila ang human rights and humanitarian law. Palaging ang uunahin nila ay yung welfare ng bawat isa. Liberating the colonized, providing economic and technical aid in newly liberated countries, organizing elections. So kung meron silang kailangang gawing halalan, siguro yung mga president ng nation, ng UN, saan manggagaling from ganitong bansa, ganyan-ganyan. So sila ang gumagawa niyan. They also are in charge of empowering women. Yan, ini-empower nila ang mga babae. Hindi nila kinakawawa. Educating children, feeding the hungry, sheltering the disposed and displaced, housing the refugees, tendering the sick, and coordinating disaster relief assistance. Yan, yun yung sinasabi ko. Na kapag oras na mayroong mga trahedyang nangyari sa mga members ng UN na ito, nandyan ang mga kaanib puwersa. Kaanib puwersa. Yan yun na nandyan yung mga tulong na dadating from your kaanib na bansa. So in policy motivation, peacekeeping is the most important feature of UN activity in peace and security. And above all, ang pinaka role talaga nila is to maintain peace, order, at yung harmonious relationship nila sa bawat isa. Okay? So, basically, makikita natin na ang purpose ng UN napakaganda, and this helps each bansa, each country, or each state na maging maunlad, na maging matiwasay, maging magkatulungan sa bawat isa. And they are always taking care of the welfare of each other. Okay? Ayun. Magkaaway pa rin po kayo ni Pao. Hindi ko naman kaaway. Ko talaga. Hindi kayo kaaway. Gusto ko nga yun. Gusto ko nga si Duterte. Okay. So, meron daw
generalize lang niya yung mga sinabi ko kanina. Alright? So, una, this is self-explanatory. So, the first one is maintaining worldwide peace and security. Number two, developing relations among nations. Yan, yung camaraderie or yung good, harmonious relationship. And then three, fostering cooperation between nations in order to solve economic, social, cultural, or humanitarian international problems. So mahalaga talaga no, na palaging magkasundo. Dahil alam nyo, pagka talagang hindi magkasundo ang mga bansa, naku, malaking problema yun. So kailangan, medyo mahirap itong ganitong klaseng, itong ganito. Kasi syempre hindi naman lahat maganda yung flow ng state or ng country. Minsan talaga nagkakaproblema. Ano, and na-affect na talaga yung yung ibang bansa. So, ang gagawin nila dapat, ma-maintain nila yon. Ano, hindi dapat nila hayaan na magkagalit o magkaaway ang bawat bansa. And that's a big job, okay? So, mahirap magpanatili ng ganun kasi syempre ang daming mga hearsay. So, importante pa rin sa kanila dapat na maging mahinahon sila, mapagkasunduan nila or mapag-usapan nila kung ano man yung problema. Okay, the fourth one is providing a forum for bringing goals. Ayan, for bringing countries together to meet the UN's purposes and goals. Yan. So mahalaga yung magandang negotiation, yung magandang pakikipag-usap. Okay? Ayan. So, speaking of the challenges and of the global governance in the 21st century, so ano-ano ba yung mga problemang kinakaharap ng gobyerno natin, dito at sa loob ng bansa? Maaaring hindi din naman ganon nagkakalayo ang problema dito sa Pilipinas kaysa ang problema sa ibang bansa. Okay? So, issues that involve interwoven domestic and foreign challenges includes threats at the beginning of the century include ethnic conflicts, infectious diseases, and terrorism, as well as a new generation of global changes, including climate change, energy security, food and war scarcity, international migration flows, and new technologies. Ayan. So ito ay ilan lamang. So merong mga conflicts tayo sa mga bansa. We also have these infectious diseases. So sabi ko nga sa inyo class, ang globalization maaari yang magbigay sa atin ng good, positive and negative effect. Though they create something new, pero hindi natin alam kung ano ang pwedeng idulot nito or i-affect nito sa atin, sa mga tao at sa bansa. Okay? So siguro kasama na dito yan, yung mga infectious diseases na yan. So we don't know kung talagang na-create ba talaga yung virus na yan, So kasi naman before nagkaroon na din naman ng ganyan. So noong ano bang century yun? Basta nabasa ko. Basta may nung mga tao nakamask na din kasi nga may mga kumakalat na virus. So nangyari na yan before. And parang sabi nga, parang minsan totoo talaga yung history repeats itself di ba? So I don't know, pero parang ganon yung nangyayari. Ganon yung pattern na nangyayari. So, ito marahil yung mga side effects ng globalization na nangyayari. So, syempre, nababago yung mundo, nababago ang Mother Nature, nasasalanta ang Mother Nature, di ba? So, kahit sabihin natin na may mga magagandang technology, yung ma-industrialize ang ating mga city, magaganda, pero yan talaga ay may effect yan sa ating Mother Nature. At sabi nga, kapag daw ang Mother Nature ang gumanti, patay tayo. Wala tayong laban. So dapat yung mga gumagawa ng mga ganyan, ng mga bagong teknolohiya, I hope that they always consider na hindi nila masaktan ang Mother Nature. Kasi sino ba ang nandito, di ba? Sino ba ang nasa Earth? Tayo. So kung dudungisan natin at unti-unti nating papatayin ang Mother Nature, ay unti-unti din tayong mamamatay. So we really don't know. So maaring may mga effect pa yan in the future. Okay? So yun, tulad ng mga energy security, hindi naman natin alam kung hanggang kailan tayo magkakaroon ng power.
Hanggang kailan tayo may kuryente? Dati namang walang kuryente, so nagkaroon ng kuryente. Pero alam ko may effect ito sa Mother Nature. Nagbibigay ito ng parang sakit sa Mother Nature. So, hindi pa naman siguro natin gano'n nararamdaman, pero gradually ay posible. And then, baka mamaya wala na tayong pagkain, food and water scarcity. Actually, nangyayari na yan. Sa mga ibang lugar talagang wala ng pagkain, walang tubig, mahirap ang buhay. So, yon ang mga bagay, na mga challenges na maaring kaharapin ng ating state sa mga susunod pang taon. Actually, nararanasan na natin ngayon yan. So, how much more pa sa mga susunod na taon? Think of it. So, kailangan yung global warming na nangyayari, di ba? Yung climate change, yan. So, yan ay effect ng global warming. So, di ba tayo dito sa Pilipinas, may mga buwan tayo na dapat tag-ulan, may buwan na dapat tag-init, may buwan na dapat taglamig. Minsan, salasala na yung buwan, di ba? Hindi na dapat, di ba, pag March, April, dapat talagang summer. Pero ang nangyayari, iba. Sobrang summer. Sobrang init. Nakakamatay. Hindi naman. Minsan umuulan, di ba? Hindi naman dapat umulan. So, mga ganong bagay. So, those are the climate changes na effect na rin siguro yan ng globalization, effect na rin ng global warming dahil sa kapabayaan ng tao sa Mother Nature. Okay? Nag-gets niyo po ayun? Nag-gets po? Okay. So, what is the role of the nation states in globalization? So, ano ba ang role ng state? So, nasabi ko na actually yung mga bagay na yun. So, ang state ay merong basic elements. So, territory, people, and sovereign power. Yan po ang tatlong elements ng state. So, kinakailangan ang state merong territory. Abay, syempre, kailangan may teritoryo ka. Merong kang taong nasasakupan at yung gobyerno na tinatawag natin na sovereign power. Kasi sa government nagsisimula ang lahat ng power. Okay, lahat ng pagpapatupad ng batas, mga practices natin, norms, sa kanila yan nagmumula. Right? Okay, ano pa? Ayan. So, yung kanina, yung mga problema ng isang state na parang pamula pa noon hanggang ngayon ay hindi pa rin nasosolusyonan. So, we've enumerated here 4 problems. So, ano yung 4 na problemang yon na mula noon hanggang ngayon ay problema pa rin ng mga bansa? Poverty, environmental pollution, economic crisis, and organized crime and terrorism. So yan talaga yung mga bagay, na mga problema na hindi mawala-wala sa isang bansa. At patuloy na sinusolusyonan, patuloy na binibigyang linaw, So, pero yung naging project ni President Duterte na Tokhang, medyo maganda yon kasi na-eliminate natin yung mga drug addict, So, 'di ba pinahuli niya lahat yung mga drug addict. So, saan ba dinala yung mga yun? Sa rehabilitation ba? Sa kulungan? Hindi ko alam. Hindi ko alam kung saan dinala. So, ayun. Libingan po. Ha? Saan? Sa libingan na po. Grabe ko naman. Huwag naman ganun. Joke lang. Meron pa naman silang chance magbago. Kasi alam nyo, Gaklas, minsan kasi hindi natin sila masisisi. Bakit ba sila nagda-drugs? Bakit ba sila gumagawa ng krimen? Bakit ba sila nagnanakaw? Bakit ba sila pumapatay? Kasi may mga dahilan yan Hindi natin alam, maaring kahirapan. Yung isang tao na nakita mong nagnakaw sa supermarket, nagnakaw ng gatas at ng diaper, di kayo alam mo na. Yung minsan parang parang ako'y naaawa na lamang sa mga magnanakaw din. Ako'y galit din talaga sa magnanakaw, pero minsan nakakaawa naman din talaga sila, di ba? Dahil talagang hirap naman talaga ng buhay. Kung ikaw ay hindi makapagtrabaho na nga naman ng patas, o di ikaw ay magnanakaw na lang. Minsan, ang ninanakaw pa sa mga supermarket, yung mga gamot, di ba? So, kitang-kita mo yung hirap na hindi sila makabili ng gamot. Maaring ang kanilang anak ay agaw buhay, diga? Tapos, ang magagawa na lang nila na madalian ay
magnakaw na lang. Ano kaya minsan parang hindi mo rin talaga masisi ang mga magnanakaw, 'di ba? May point ba ako? Sa palagay nyo? Palagay nyo? Walang naayon sa akin. Ay, Ha? Palagay nyo, 'di ba? Tapos yung iba naman yung makakagawa ng mga krimen, siguro dahil talagang sobra yung galit nila pero dapat hindi talaga sila pumapatay, eh. Alam mo yun, yung mga tao na siguro dahil sa sobrang hirap na rin o kaya bakit ka ba nag-a-addict? Kasi ayoko na mabuhay, gusto ko na mamatay. Hirap na ako, yan. Tipong gano'n na gusto ko makatakas sa mga problema. So, ayun. magbigti na lang. Uy, wag naman, grabe ka. Wag naman gano'n. Grabe ka naman, wag. Kayo class, wag kayong gano'n. So, sabi nga 'di ba, Sorry ma'am, joke lang po. habang may buhay may okay lang 'yan. As long as joke 'yan. Habang may buhay may pag-asa. 'Di ka kaya ka nga binigyan ng Diyos ng buhay, eh. Binigyan ka ng Diyos ng choices mo sa buhay mo para mapili mo kung ano yung tama at mali, kung ano yung basta tao ka, may magagawa ka pa, 'di ba? Kahit naman ako nakakaramdam ako ng ganyan, parang ayoko na, pagod na ako. Gusto ko nang mawala, mga ganyan, ako mga emote. Pero totoo 'yun talaga, 'pag dumadaan talaga 'yun sa isang tao, parang ayaw mo na talaga. Pero kailangan mong lumaban, eh. May mga dahilan ka pa rin. Isipin mo na lang yung mga dahilan kung bakit ka pa nabubuhay. Isipin mo yung dahilan kung bakit ka pa kailangang mabuhay. Para kanino ka pa ba? Para saan ka pa ba? Imbis nang isipin mo yung kabaligtaran. Ano? Yon. So yan, ang maraming mga problema na pwedeng maranasan ng state. So sana tayo, hindi na rin tayo maging pa-problema sa ating country. No? Mag-aral na lang tayo ng maayos, maging mabuting citizen tayo para hindi na rin tayo problema. Kasi mga adik, problema yan ng bansa. Di ba? So, wag na lang tayong maging ganun. Let's choose to be, let's choose to be happy. Let's choose to be a good and responsible citizen. Okay? So now, decision-making processes in globalization is complex as it takes place in various levels such as sub-national and national and global, which led to the growth of a multi-layered system of governance. Yan. So, ang pagde-decide ng isang gobyerno sa isang state ay hindi madali. Ha? Baka akala nyo ang dali-dali. Kung makasisi kayo sa social media, ay, ang taas na naman ng gasolina. Si President Duterte ang may kasalanan nito. Ay, ang daming ganito. Si President Duterte. Diba, tipong lahat na lang ay kasalanan na ng presidente. Parang walang kwenta yung president. Huwag naman tayong ganon. So, hindi natin alam kung ano ang hirap ng maging politician ka. Kahit yung mga senador, congressman, mahirap ang trabaho ng mga yan. Kaya nga, siguro kaya sila nangungurap dahil hirap na sila sa kanilang ginagawa. Tapos sabi nila, mangungurap na lang ako, dito na ako makakaganti. Yung ganon, di ba? So, ang sama naman ng ganon. So, mahirap talaga yung trabaho nila. So, biruin nyo gaklas, magpapalakad kayo ng bansa. Ano kang hirap? No? Kayo gakaya nyo. O, di ba? Tapos kung makasisi sa presidente, iinam. Ayan. So, minsan iisipin na lang din natin yung mga sinasabi natin, ilalagay natin yung mga sarili natin doon sa kalagayan nila. Okay? Para hindi tayo makapag-isip ng masama sa kapwa. Don't judge. Ang dami ko yatang words of wisdom. Ayan. So, ayun, So, kailangan isipin din natin or tulungan natin yung gobyerno. So, imbis na ang dami nating satsat, ang dami nating sisi sa government, tulungan na lang din natin. Tulong na lang tayo, maging mabuti na lang tayo. Okay? So, ayun. So, those are some of the ideas or thoughts sa global governance. So, meron po kayong question? Ma'am. Lack of discipline, ang demokratiko, siguro pwede minsan dahil
dahil nga demokratiko, alam mo yon, ang daming taong nasawsaw, ang daming, diga, ang dami, meron tayong barangay, may konsehal, may ganito, may ganyan. So, ang daming mga pwedeng sumawsaw sa isang desisyon. So, minsan, hindi na napapractice yun. Oo, tama. Yan. So minsan hindi na natin napapractice yung tama, yung disiplina sa sarili, pwede yan. So 'di ba sa government, inis na inis tayo, ang babagal kumilos, ang babagal na imbis na sila yung magbigay sa atin ng magandang serbisyo, ay talagang sila pa yung mabagal, sila pa yung mga nakakaiyamot, ang tataray pa, So yung discipline. Pero alam mo ga, sa totoo lang, yung disiplina ay maaring magmula sa iyong sarili na. Sa totoo lang. Yan ay ang pagiging ang disiplinado ay nasa sa iyo. Diga yung simpleng pagkain mo at itatapon mo yung balat dyan sa kung saan-saan. Diga. So, tanongin mo sarili mo, disiplinado ba ako ng ganito? Ugali ko ba talaga ito? Pero wag kayo talagang merong mga ganyan tao. So ako'y naniniwala na ang disiplina ay nagsisimula pa rin sa iyong sarili. Kaya ayun. So minsan pag ganito, oo. Yung mga bansa na merong yung maunlad mo, biga pagka nasa ibang bansa ka, tapos kita mong napakalinis ng kapaligiran. Bigay parang magre-reflect yan sa government, pero ang mostly na maaano mo doon ay ang mga tao. Dahil sila ay mismo sa sarili nila ay disiplinado, di ba? Mas gugulong-gulong mga tao din marunong magkalat eh. Pero ako sa totoo lang yan ay naano ko na sa sarili ko. Yung talagang candy na parang itatapon ko sa kalsada, parang ako'y nangingilabot magkalat. So ilalagay ko na lang siya sa bag ko o sa bulsa, wag lang maitapon. So yun, practicein niyo yun, kahit ang ating bansa ay lack of discipline, kailangan tayo ay oo, yun nga, nadidisiplina. Siguro dahil digay halimbawa ay sa London, kalinis naman sa London, diga. Ay ang nasusunod lang doon ay siguro pag kayo doon, nagkalat, baka ikaw ay ang tag doon, patulan lang ang ulo. Kaya siguro ang takot na takot ang mga tao magkalat. Mga gano'n na nga tipo. Pero wala, I still believe na ang disiplina nagsisimula yan sa sarili. Okay? Ayun. So, okay na, wala nang tanong, malinis. Sige. Wala po. Sige. Yay, walang tanong. Ako ang maraming tanong ngayon. So, I want you to get a piece of paper and a pen kasi magkakaroon tayo ng quiz today. Yay! Sorry, hindi ko in-announce. Surprise talaga yon. Okay? So, get na. Madali lang, are. Alalahanin nyo lang yung mga past lessons natin. Okay? Sige, go. Get na, get. Ready na po? Ready na, ready na? Hello? Sige. Dahil ako'y mabait, I'll let you, meron ba kayong mga notes? Open your notes. Yeah. So, pagalingan na lang ito ng paghahanap ng sagot. Open your notes. Kaya sabi ko sa inyo, lagi kayong mag-notes. Be honest. Ang tawag dito ay honesty quiz. Kailangan maging honest kayo. Pero since kayo naman ay mamaya sa checking, yon kailangan maging honest kayo. Mas na-appreciate ko. Yes? Ay, sorry po, ma'am. Oh. Ano lang po, hindi po ako nakapag-write ng notes kasi po nagtatrabaho po ako. Hindi ka nakapag-notes. Ay, hindi ka rin naka-attend. Naka-attend po ako, nakikinig po ako. Ay, ayun, sige. kaya hindi ko po Alam ko anong nakaka-write. tawag dyan? Stock knowledge. Tanda ko naman yung parang 3 elements po, yung mga ganun po. Sige. Stock knowledge. Po, ma'am. Hukayin mo yan sa loob ng iyong isipan. Okay, sige. Masaya to. Huwag masyadong ma-stress. Okay lang yan. Sabi ko, mas ma-appreciate ko ang low score na hindi yung sa mamaya sa pag-checking, na hindi nagdaya kaysa yung nagdaya, bahala kayo. Hindi ko kayo nakikita.
may nakakakita sa inyo. Pero alam ko naman kayo yung mga honest. Ready na ha? Sige. Dukalin natin ang ating mga stock knowledges. Alright? Okay. Number 1. This is the process in which people, ideas, and goods spread throughout the world, spurring more interaction and integration between the world's cultures, governments, and economies. Kung kauna-unahang pinag-aralan natin iyan. Global governance? Huwag ka maingay. Magsagot ka sa papel mo. Ay, sorry po, hindi ko po narinig kasi. Kala ko po kasi ka. Okay, next. Number 2 to 6. 2, 3, 4, 5, 6. So I've mentioned you, pinag-aralan natin yung historical periods ng globalization. So state nyo dyan, yung mga historical periods ng globalization. Yun ay 5. 2 to 6. Numbers 2 to 6. God. Okay, tapos na po. Okay, now, 7 to 11. What are the dimensions of globalization? Ma'am, 7 to ano pa? 7 to 11. 5 yan. Dimensions of globalization. What? You're there? You're there? Natalie? You can check your notes. Hanap kayo ng sagot dyan. Alright? Next. After the dimensions, number 12. Number 12 is, wait lang. Okay. Number 12 is, this refers to the increasing interdependence of world economies as a result of the growing scale of cross-border trade of commodities and services. Again, this refers to the increasing interdependence of world economies as a result of the growing scale of cross-border trade of commodities and services. Yan. Ano yan? Okay, next. Number 13 and 14. What are the two major driving forces of, yung sagot nyo sa number 12? Okay. So there are two major driving forces nung sagot nyo sa number 12. So ano yan? Kahit hindi siya word for word, ha? Okay, next. Number 15 na tayo. Number 15, this refers to a system that forms rules and standards
for facilitating international trade among nations. It helps in reallocating the capital and investments from one nation to another. So ito yung namamahala ng mga kaperahan, capital and investment sa trading, international trade. Next. Next. Number 15, number 16 na. Okay. This refers to the exchange of goods, services, and capital across national borders. It is a multi-million-dollar activity central to the gross domestic product of many countries. This is the exchange of goods, services, and capital across national borders, and it is a multi-million-dollar activity central to the gross domestic product of many countries. Okay, next, number 17. This refers to the regulations and agreement of foreign countries which define standards, goals, rules, and regulations that pertain to the trade relation between countries. Ano daw yun? So this refers to the regulations and agreements of foreign countries which define standards, goals, rules, and regulations that pertain to trade relation between countries. Chill. Yo, man. Yo, chill. Boom. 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 Okay. Diyan sa sagot nyo sa number 17, meron niyang mga focuses sa international trade. So, ano yung tatlong focuses ng sagot nyo sa number 17 sa international trade? Tatlo yon. Okay. Next. Doon pa rin sa sagot nyo sa number 17, meron tayong mga tinatawag na agreements and agreements and contracts. So ang tawag natin doon ay types nung sagot nyo sa number 17. So ano ang mga types noong sagot nyo sa number 17? That is 21 to 23. Tatlo din yun. So, ang isa doon, maraming bansa ang kasama. Ang padalawa, maaring dalawang country lang ang nagkakasundo. And yung patatlo naman ay kinabibilangan ng mga organizations like Organizations for Economic Cooperation, the World Trade Organization, and the International Monetary Fund. Yan. So, ang tawag natin doon ay types of, yung sagot niya sa number 7. From 21 to 23. 21, 22, 23. Yung kanina po, ma'am, 18 to 20, tatlo rin po Yes, yun. yes, bunsa. Yes.
Okay. Now let's go to number 24. So this organization deals with the global rules of trade between nations with the main function of ensuring that trade flows smoothly, predictably, and freely. So anong tawag daw sa organization na yon? Na nag-ensure na yung flow ng pagtitrade ay maayos, yung relationship ng mga bansa ay maayos. Anong tawag natin doon? Malaking organization ito. Ma'am, number ano nga po yun? That is number 24. Oh, ito, sunod na number. Kanina lang natin to pinag-usapan, ha? Fresh pa to sa inyong mga utak. Okay? Wait lang. Ang layo pala. Okay. This is a tool to identify solutions to problems created by neoliberal globalization. Its concept relates to the interaction of myriad collective or individual entities emanating from various societal and professional orientation. This is a tool to identify solutions to problems created by neoliberal globalization. Its concept relates to the interaction of myriad collective or individual entities emanating from various societal and professional orientation. Kanina lang yan, ha? Okay. Now, what are the two types of international organization? Diba pinag-usapan natin yun, ano? So, international, yan nga, ang nasabi ko ang sagot. Ang international organization ay binubuo ng mga bansa o mga nagkakaisang bansa. So, merong two types niyan. Ano yon? Sa pagpapaliwanag ko, masasabi ko ang sagot. Okay, next, 28 to 29. So, give two examples ng challenges ng global governance. Dalawa lang example. So, ang dami kong sinabi kanina, di ba? So, dalawang example lang. That is 28 to 29. Ma'am, paulit-paulit ng question. Number ano bunso? 28 and 28, 20, apa. Give two challenges of global governance. So ano-ano daw yung mararanasan natin ang mga challenges ngayong 21st century? Okay, next. 30 to 32. What are the elements of a state? What are the elements of the state? Okay. Now, last numbers, 33, 34, and 35. Yan.
So, merong mga problema ang ating state or ang ating gobyerno na sinusolusyonan, na patuloy na sinusolusyonan pa rin. This is the problem mula pa noon hanggang ngayon. So, nagbigay ako sa inyo ng 4. So, magbigay lang kayo ng 3. That's 33 to 35. Yan ay last numbers na. Okay. Are we done? Are we done? Oh, exchange papers. Charot. Game na. Pencils up na. Pens up now. Ready na? Sasagot ha? Okay. Be honest. Alright. Number 1, ano pong sagot natin? Ay. 21 to 23? Hindi mo na pala. Hindi tapos. Utoy, 21 to 23 types of trade policies. So, hindi ka pa nakasagot? Nag-leave ka? Hello? Okay na? Okay na. Nakapagsagot ka na. Okay, sige, good. Okay, let's go now to checking. Be honest ha. Mas na-appreciate ko ang low score kesa sa high score na nandaya. Okay, go. Number 1, what's the answer? Let's check. Sagot. Ano sagot? Globalization. Globalization. Very good. Okay, number 2 to 6. Ano yung mga historical periods ng globalization? 5 yon. Sino makapag-enumerate? Sige, sagot kayo. Prehistoric, Prehistoric, pre-modern, pre-modern, early modern, okay? modern, contemporary. Very good. Ayan. Wala nang ibang sagot ha, yun lamang. Kahit walang period, okay lang. Okay, what about the dimensions of globalization? Taas ang kamay. Yes, John. Economic, Okay. political, religious, ideological. Yes. And? May isa pa. Ideological. Ideological. Nasabi ba yung iba? Economic, religious, political, and may isa pa? Cultural, ma'am. Cultural. Ayan. Okay. Next, number 12. What's the answer? Lolo. Tos ko mo. Walang nakatama. Walang sagot. Anong sagot sa 12? Wala. Ang sagot dyan ay economic globalization. Alam ko meron na kayong isang mali. Wala kayong sagot na. Economic globalization, di ba? Interdependence eh. Okay, next. Ma'am, pwede pong global economy. Global economy. Oo, sige, pwede. Ganun din naman yun. Pwede yan. Okay, next. 13 to 14. What are the 2 major driving forces of economic globalization? Medyo mahirap ito, pero alam ko baka may nakasagot sa inyo. May nakasagot ba? Wala. So, ito yung rapid growth of information and marketization. Yun yung 2 major driving force of economic globalization. May nakatama? Wala. Meron po. Meron? Wow. Okay, good. Next, number 15. Anong sagot dyan? BPO. BPO hindi. Ano? Yung nangangasiwa ng mga kapital at investment sa international trade? IMS nga po. IMS. Yes. Pwede ang sagot ng IMS? Or ano bang ibig sabihin ng IMS? Ano? International Monetary System po. Very good. International Monetary System. Alright. Number 16. Anong sagot? Di pa, unahan na sagot. Ba?
Wag mahiya. Ah. Anong sagot sa 16? Exchange of goods. Ano yan? ITNTI po, ma'am. Ano? International Trade at Ayan. Trade Industry po. International trade lang naman, hindi industry, walang industry. Pero checkan mo na din. International trade. Ayan. Okay, next, 17. Ito naman yung nagre-refer sa mga goals, rules, and regulations sa international trade. Anong tawag dyan? Trade policy po, ma'am. Trade policy. Very good. Ano ang focuses ng trade and policy in international trade 18 to 20? Tatlo ulit 'yon. Ano 'yon? Tariffs. Okay. Barrier safety. All right. Tariff, trade barriers at saka safety. Very good. Okay, what about the types of trade policies? National, National, bilateral, international. very good. Okay, national, bilateral, and international. Actually, ang complete sagot doon ay national trade policy, bilateral trade policy, and international trade policy. Okay, so okay na yan. Tamaan nyo kung walang ano. Next. Number 24. Ano yung organization na yon? World Trade Organization. Very good. World Trade Organization. Ito, number 25. Anong sagot dyan? It is a tool to identify the solution ng isang bansa. Kanina lang yon. Kalimutan agad. Anong sagot? Global governance po. Global governance. Galing ni Justin. Okay, next. 26 to 27. Two types of international organization. Ano nga yun? Universal Limited. Very good. Limited and universal. Next, anong mga challenges ng global governance? Bonus points yan. Ano-ano? Halo. Terrorism po, ma'am. Yan. Saka disease po. Yan, food and water scarcity, climate change, ano pa, infectious diseases. Yung mga gayong problema ha. Baka naman kung ano-ano mga nakalagay diyan ha. Tanongin sa akin pag hindi sigurado. Ma'am, food Wala and water naman. po na. Ano po? Food and water po, ma'am. Food and Yan. water. Food and water, ano? Food and water scarcity. Di kasama po ang poverty. Poverty. Ang poverty, ayan ay sagot sa 33 to 35. Isa yan sa mga sagot. Scarcity, ma'am eh. Scarcity. Sige, pwede na din. Ethnic conflicts, correct. Ano pa? Ano pa? Okay na? Sige. Alam niyo yan kung tama o mali yan. Okay, next. 28 to 29 pala yon. 30 to 32. Elements of a state? Judiciary ko po yun. Ha? Ma'am, Ano? territory po. Ayan. Territory, People po. people, and Sovereign Sovereign. power. ayun. Sovereign power. And 33 to 35, yung kaninang sinagot ni Rizal, yung mga problema ng bansa mula noon hanggang ngayon. Ano yon? Isa doon ay poverty. Ano pa? Hindi ko matandaan. Poverty, environment, pollution, crime, and terrorism. Anong population? Pwedeng corruption, ma'am, at drugs. Corruption and drugs. Di kasi siya kasama doon sa enumerate natin kanina. Wag mo na yan. Daniel, population yan. Anong ibig sabihin? Anong gusto mo sabihin sa population? Sana nilagyan mo ng overpopulation.
Sa bagay, kung kakaunti ang populasyon, problema din. Pag maraming populasyon, sige, tamaan mo na yan. Pwede na yan. Okay? Alright. Sige. I-sum up nyo na yan para ma-record ko na. Ma'am, pwede ka dun ma'am sa 30 to 32 ma'am, citizen po. Elements of a state, citizen, people. Sige, pwede na. Yun din naman yun. Tao din. Thank you po ma'am. Okay. Re-record ko na. I-ano nyo na, i-sum up nyo na. Okay, today is September 15. This is CPT 2102. Okay, Abisha. 15 po. Okay, Alog. 16, ma'am. Okay, Alvera. 15 po. Babaw. 12 po. Okay, Bagi. 13 po. Balmes. 16 po. Ano po? 16 po. 16? Tama ba ang parinig ko? Yes po. Okay, Baral. 15 po. Caballes. 23 po. Okay, Clarin. 15 po. De Castro. 10 po. Okay, De Guzman. Absent ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1. Absent. Ang quiz nga pala mga anak, di ko na ito nauulit ha. Kung sino lang yung present during the day, ay di sila lang ang makaka-exam. Okay, next, Di Pasupil. 23 po. Alright. Ebora. Wala. Absent. Estañez. 20 po. Alright. Evangelista. 19 po. Okay. Gillian. 13 po. Magtibay. 27 po. Alright. Very good. Marasigan. Okay. Maulyon. 27 po. Very good. Milyares. Milyares. 1, 2, 3, 4, 5. Wala. Olarte. Ayun, si Milyares. Kaka-join na. Bunso, ilang ka? Ma'am, 23 po. Okay. Papasin. 14 po, ma'am. Okay. Pineda. 15 po. Rodriguez. 1, 2, 3, 4, 5. Waling. Talain. 24 po. Tama na. Si Pineda. Nandiyan ba si Pineda? Wala. Si Rodriguez. Ito po. Ay, ayun pala si Pineda. Ining ilang ka? Ma'am, 15 po. 15. Sorry po, may nabili lang po. Okay. Si Papasin, ilan? 14 po, ma'am. Okay. Next. Rodriguez. Nalito ako. Si Rodriguez, ilan? Wala. Are ang wala. Okay. Talain. 24 po. Tamanyo. 1, 2, 3, 4, 5. Wala. Okay, ayan. So, maraming salamat. So, okay naman ang scores nyo. At least, di ba, meron kayong natatandaan, meron kayong natututunan. That's okay. Okay? Doesn't matter kung mababa o ano. Basta ang importante, naging honest din. So, yan ang gusto kong ituro din sa inyo.
So, ayan. Thank you very much sa inyong lahat. Kung wala na pong question, ay dito na tayo matatapos. Yung tungkol nga pala dun sa activity, kung meron pa kayong gustong baguhin din doon, you can still change it. Kung nakapag-submit na at may gustong baguhin, so okay lang, withdraw nyo lang, ayusin nyo, kasi yan ay 100%. Rubrics kasi yon. So, kung gusto nyo pagandahin, okay pa, until next week pa din yan. So, consideration ko na rin yon sa nangyari last week dahil nga nawala ng power, walang internet, so mahirap. So, okay? Okay ba? Okay tayo doon? Sige. So, ayun na. Thank you very much po sa inyong lahat. Bye-bye na po. Thank you. Thank you po. Okay, Thank you po. bye-bye. Thank you po, ma'am. Thank you. Thank you po. Sorry po, late ako. Sige, bye-bye.